Hello, magandang gabi mga kapatid. At live tayo ngayon dahil i-anunsyo natin ang next target nating plaza dahil sinubukan namin maghanap ng protestante ngayon. Wala. Okay. Simot ang mga protestante sa hawat tulong ng Diyos. At hindi lang sila nakapangloko dahil nahampas sila ng Ayun! Ayun oh, wait lang. Meron? Protestante ba yan? Tingnan natin. Ito yung may hawak na ano. Hindi ko lang alam. Hindi. Yan. Nasimot ang protestante ngayon. Bibinyagan, tatanggap ng sakramento ng bautismo itong si kapatid na Mago, at para mahugas na rin yung mga kalokohan na pinaggagawa. Kaya nga sabi nga ni Pablo sa 22:16 ng gawa, at narito magtindig ka at ikay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan. Sa papaanong paraan? Sa pamagitan ng tubig ng bautismo. Hindi gaya nung inaaral ng mga ibang sekta na hindi na daw ikaliligtas yung tubig ng bautismo, gaya ng mga born again, gaya ng mga baptist, isang malaking kalokohan at kapalpakan yun. Paano mo sasabihin hindi ikaliligtas? Di ibig sabihin pala nagsasalita si Kristo ng nonsense. Basahin natin ang 28:19 ng Mateo. Ang sabi ni Kristo, narito, magtindig ka at yumaon kayo sa bawat bansa at sila'y inyong bautismohan. Ngayon, utos ba yun o hindi utos? Ngayong utos ni Kristo yung magbautismo, kasama ba sa kaligtasan yun? 3:24 ng Galacia, ano pat ang kautusan? Ay siyang nagiging tagapagturo upang ihatid tayo kay Kristo. Ibig sabihin, mga kapatid, yung makapaghahatid sa atin kay Kristo, yung kautusan. At isa dun sa kautusan, 28:19 ng Mateo, yung bautismohan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At yun yung sacrament of baptism na nagaganap sa tunay na simbahan. Alin yon? 12:5 ng Deuteronomio, yung kanyang tahanan na paglalagyan ng kanyang pangalan. At yung tahanan ng Diyos, biblically, physically, historically speaking, 3 sa ikalawang kronika may larawan. Di hindi pwedeng yun ang born again, dahil ang born again wala namang larawan yun eh. Kahit saksi ni Jehovah, puro kalokohan ang nandun. Kahit mga iglesia ni Cristo ni Manalo, basta kalokohan ang nandun. Paano magiging matutupad sa kanila yung tunay na bautismo itinuro ni Cristo? Kaya yung tunay na bautismo, dun yung sa pangalan ng Ama o dun sa dakong pinili niya. At sa 3:15 ng unang Timoteo, yun yung foundation and pillar of truth o ang iglesia ng Diyos. In Greek, Ecclesian Toteo. At according sa ating Catechism of Catholic Church, yun ang Roman Catholic Church. Ngayon, ito na po si kapatid na Mago. Kamusta bro? Okay naman. Anong gagawin mo ngayon? Bautismo. Yan, masaya ka naman. At makaka-receive na rin siya ng katawan ni Kristo. Sabi nga ni Kristo sa 26:26 ng Mateo, at pinagputol-putol niya tinapay at pinagpala at sinabi, kunin ninyo, kanin ninyo, ito ang aking katawan. At ang makaka-receive lang nun, according sa CCC, yung kumpisal. Kaya kailangan rin ni Bro Mago ng Sacrament of Confession dun sa mga authorized na pare na pinuspos ng Espiritu Santo sa 20, 21, 22 ng 1. At sabi sa 23, sino mang inyong patawarin ay papatawarin rin. Ngunit sino mang hindi nyo ipatawad ay hindi ipatatawad. Kaya kailangan magpatawad talaga ni Mago. Kaya ang Sacrament of Baptism at Sacrament of Confession, Sacrament of Eucharist o katawan ni Kristo, ma-receive niya na yun. Welcome bro! Sa simbahan. Pati si Bro Jody. Bro! Yan. Ipitin mo agad bro. Wala nang protestante bro. Nasimot na. Kaya ang next nating sa Santa Rosa, may nagtimbre sa ating isang kapatid. Siguro sa May pagdating ko, galing Tagbilaran kasi may dialogue to kami ni Archie Añedes. Ang topic, pamatud-an niya, sumala sa Biblia ug sa referensya ang Katoliko ay nagsimpa sa mga Diyos-Diyos ug sa mga rebulto. Tingnan natin kung ano. Bro Ariel, PM po kayo sa akin bro. Kasi pag dito, masyadong baka tayo ni Hitler. Ma-trace tayo ni Hitler. Ayan. Bro Ariel, chat ka po sa akin bro. At yun, happy Easter. Saturday o Black Saturday. So Jody, Bro Mago ay tatanggap na ngayon ng Sacrament of Baptism, Sacrament of Confession. Ay ka naman, Brad Mago. Ano masasabi mo ngayon? Saya ka ba? Sabi na siya. Ngayon yan sa mga kapatid.
Hello po mga kapatid. Yan lang. Ayun. Ngayon, samahan nyo ko, tulungan nyo ko mga kapatid. Doon tayo sa isang bayan kasi may nagtimbre sa atin na puro protestante daw doon. Hindi niya daw kaya mag-isa. Kaya puntahan natin at sama-sama natin hampasin ng aral itong mga protestante na ito na nanggugulot ng aakay sa mga kapatid natin na Katoliko dahil utos naman yun eh. At unang-una, yun lang alam kong gawang mabuti. Pag hindi ko ginawa yun, 4:17 ng Santiago, nagkakasala ako. At bukod sa nagkakasala ako, isa yun sa dapat ugaliin, 12:13 Ecclesiastes. Doon, saan? Sa bahay ng Diyos. Dahil yun ang katungkulan ng tao eh. At isa doon, 2 Korinto 14:5, 6:12 ng Efeso, yung pakikipaglaban, laban sa mga pamunuan ng kadiliman sa sanglibutan. At kinatuparan noon, 24:24 Mateo, 16:18 ng Roma, yung mga hindi naglilingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan. Sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita, hindi makabasag pinggan, John 3:16. Mainom na talumpatit, dinaday ang puso ng mga walang malay. At ang tumpak na tumpak doon sa mga protestante ng mga wala nang inatubag, kundi iligaw ang mga kapatid nating Katoliko. Kaya ngayon, mga igsuon, bago mag-start ang mass, ay nagronda-ronda muna kami dito at sa awat tulong ng Diyos, hindi na bumalik yung mga protestante. Hanggang dito na lang ulit mga kapatid at pag-ibig nawa ang manatili sa atin dahil nung sabi ni Pablo 13:2 ng unang Korinto, kung wala kang pag-ibig ay wala kang kabuluhan. Kaya pinaka-importante yung pag-ibig at isa dun sa uri ng pag-ibig o pinakamahalaga 12:13 ng Ecclesiastes, 6:33 ng Mateo, yung unahin mo ang Diyos sa lahat ng mga bagay. Sa papaanong paraan natin tatanggapin? Sa pamamagitan ng literal o pagtanggap dun sa katawan ni Kristo o sa Eucharistia sa 26:26 ng Mateo na pinatuloy ng mga apostol. At hindi Seventh-day Adventist yun. Bakit? Unang araw ng sa linggo, 27 ng gawa, na sila'y magkapisan at pagputol-putulin ng tinapay. Yung tinapay na yon sa 26:26 ng Mateo, yun ang katawan ni Kristo. Yun ang dapat ipalaganap natin dahil gagawa talaga si Satanas ng paraan para maihiwalay tayo sa misa. Maihiwalay tayo, tanggapin natin ang katawan ni Kristo. Isa dyan, mga born again, mga protestae, si Archie Añedes. Isa ka pa, Archie Añedes, ha? Ikaw, ha? Pasaway ka. Ayun. Yun na lang ulit, mga kapatid, at update ako sa inyo mamaya sa baptism ni Bro Mago dahil babautismo na siya ngayon. Ayan. Hi ka bro. Ayan, babautismo na siya ngayon. O ngayon, mga INC. Ngayon kayo mag-iya ka. Mga iglesia ni Soriano. Babautismo na isang miyembro nyo. Active yan. Diba? Ganun lang kadali yun. Kaya ngayon mga kapatid, magpapaalam na kami. Mag-umpisa na ang misa. At salamat sa Diyos. Ayan, madami na rin tao dito sa labas. Wait lang. Hi brother. Hey bro, basta po. Bro. Ayan, dito tayo. Sabi naman ni China Gonzales, ha, di mo alam pinagsasabi mo. Alam ko nga, kaya ko nga sinasabi eh. Pambihira ka naman. Unang-una, di naman ako nagdra-drugs para yung sinasabi ko. Dili ko alam. Ngayon, walang aral sa Catechism of Catholic Church o walang official doctrine ng Catholic Church na sumamba sa rebulto. Bawal nga yun eh. Ba't mo naman kami pasasambahin sa rebulto? Sumasamba kami sa Diyos. 4:24 sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Pinaparatang nyo porket may sacred image, sumasamba na doon. Ibig sabihin pala si Josue sumamba sa sacred image. Si Solomon sumamba sa sacred image. Yung mga first century Christian na buhay na, wala pa ang puno ninyo, ay sumasamba rin sa mga rebulto. Bakit? Inutusan kasi sila. Sa 29 ng unang hari, umukit ka sa kabanal-banalang bahay ng mga inukit na larawan. Kayo wala kayong larawan, patunay na hindi kayo inutusan ng Diyos at wala kayong otorisasyon na galing sa Diyos. Bakit? Kulto kasi kayo. Hindi mananahan ang Diyos sa inyo. 17:24 ng gawa, ang Diyos na gumawa ng langit at lupa ay hindi mananahan sa mga simbahang ginawa ng kamay ng tao. Gaya nyo mga born again. Gaya nyo mga iglesia ni Manalo. Ano bro? Sulpot. Ayan. Sige po bro, hanggang dito na lang ulit at salamat sa Diyos.